Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, simang peten ti asawak Manong Nemi ket nabartek manen. May bagay launay dato nagan na Manong Nemi nga di maus-usawan. Manimut-mut idin tagbarkada da Manong Nemi kaniya iban. Manimut ida kasusyo dan iti negosyo. Kastumot ti mas pasamak. May mesa pa lang ti anak mi Manong. Dua pa lang tawen ni June. Pagbindasan naman kadi tadan bukod bi nga balay. Ket no kasta nga awan ti asawak dakda kami laeng iti anak ko ti adda. Pasarimet umay sumarungkar digiti katugangak Manong Nemi da papaki ni mama. Ket nebaga akong ken kuana wano kadakwada dito nga simbro nga madimutten nga bisyo ti asawa. Nabartek ka manen, Timas. Ano na? Nabartek ka manen ko lang. Naginong kami lang, hindi kakadua kiti negosyo. Naka-commission kami, nakaganansya kami, ti ado, ag-celebrate kami. Nag-imas ti arak, no, naimas ti pulutan. Naimas ti tungtungan. Isulatan ti pag-ipanam. Iti pag-ganansyam. Masapsapulam iti negosyo. Sisulang ako nam. Kada kinsenas mat kan katapusan, nga panagsweldo, itat kumalkin ka. Sweldo laeng, kasunod di ganansya. Aya po, aya. Ganit asawa ko na ya. Janice, sweetheart. Ada negosyo mi. Kat siyempre, iman manage mi. Di ada sweldo tunggal may sakada kami. Di ti sweldo mi, kasi senas kan katapusan. Kat pag-ipanam nga rin panakaganansya, panakashare mo. Kaya so nga rin dahil ito, isut igatang miti arak ken pulutan. Manipuri di agda negosyo mo, kadom dahil nga iban, kastoy matan di mawas pasamang. Amay ka reklamo ka aya. Agkurkura nga kadigan ka. Kasapulan ko mati pa nagurnong. Ano pa nagurnong ibagbagang? Sino ko mati yurnongam? Katanak ta. Ubing pa'y unay nga yurnongam ni John. Ken ore adda pa'y adi na nga duwa. Talo nga anak. Nasapa pa lang ngayon nungam ida. Into na nga pa nagurnong mo. Into awan into urnungam. Jesus apo ya. Basta kahit ko nga ag-celebra na kang kanhayon no kastoy nga malpas ti trabaho mi ngagbalmalem. Ako ti pagdanan kam. Bayam. Tasala nga di soldok tited ko ka. Mga bata ak peno adda da maganan siya mi. Tited ko ka tap. No saan kan nga gride kasta? Kaya tuloy mo natin kasi nga ambisyom. Ang moment tuminong talaga editi arak ni occasionally, adalang okasyon. May tamad-tanggat nagbaling ka matan nga mamartek. Sana ka mamartek. Nabartek lang. Di mamartek ka makuna. Dimas? Dati di maus-usawan nga may bagay kang ka. Nangasan, mausawan na kapitibigat Amok mad nga ilugar. Numalpasan ti trabaho mi ti malayam alas 5. Rugyamin, kasyay. Mausawan na, ba't di kabigatan na? Sabi nga rin nga baga mong di mausawan ko na. Ti mamartek, kan kanayon nga agbartek. Kanayon nga nakainom, kanayon nga nabartek. Iso nga nagbalin kan nga mamartek, di mas mamartek kan. Sumartek kan kunak. Susabo, di ka kayat gadangran. Ngayon no subsubra ka, baka matungpa ka. Iso nga sumartek kan. Nalaguli makat. Bakit naguli makakmatayin? Ang kakadin idasaran. Saan ako nga mga naglagdigusan. Kalbasan na nakadigos ka. Nakadigos ako na. Amumunti kahit kong sawan, sweetheart. Awan pa'y adi ni John kahit kong agadi. Makirumansa kiti agat arak. Nagsipilyo akman. O nagsipilyo ka agat arak kan tulat ta. Kaya no kasta ngaglingit ka, lalo nga maangot ko ti sanger mo. Ano sa mo na,
Ma-immune kan tumatlat ta. Di mo ka di madlaw nga nalalay nga ti romansa no nakainumak, ha? Nakawawild da. Kanak amin na rombeng nga makan. So nagsagana ka. Kabilitan to manong naming itayak ti bagigta siyempre. Obligasyon ko. Obligasyon ko. Ta asawak nga rod. Ta kunak nga rodan manong nami. Nabayagan nga agat arak edi mangrumrumansahan nga. At siyempre, babayak, tawag, mariknak mo ta, tiganas na. Agasog ka nagareng engakmet manong nemi nang luna no adda iti barukong ko dagiti bibig ti asawa. Nang luna manong nemi nga nakasto nga nakabartek ka talaga nga na wild. Mapanapay dilpatan pati nagbabaitan dagiti ramay ko iti saka manong. Sa bagay na dalusmet, ludludak met. Tilaing na manong nemi nga mangan, ta nakapapaw ti suna iti nagbaitan dagiti legs ko. Ket siyempre manong agsurrender tustunan. Namin adu ako, naginanakaan, maturugtan. Dagan siya gawin lang, sweetheart. Dalalayang at nung nakainumak, di ba? May mayot ko ang noon inom mo. Kasi dala ka lang min basbastusin no kasi nga nakainom ka. Nung nabartek ka. Haumit ha? Hanggang ba't basbastusin? Ultimo ako akit. Di ka nagwayat? Ngayon? Namaturog ta nga rotin. Ngayon ti kahit ko kuma. Di mo ka nayunan te mabartek. Imbag balang. Imbag kung commute ka. Kasanun na dakot sem. Kahit maitungpar ka. Uno nakamotorsiklo ka kuma. Iso nga rod nga. Inla ko kundi kotse. Tano kasta nga mabartek ka. May binas ng commute. Uno, itulog na ni Iban. Baka nakarkarot bartek na dahil kaduam. Takay kadi nga mamartek. Isal din mo na. No, kaya't no, dito'y kang uminom. Nataltal ka tiriknak, no, dito'y kang uminom. Ngayon saan nakatinong palte asawak manong? Awang pa'y liwat na. Naganasin manong. Nagasat launa yun no timay sa nga malam, kit sumangpet nga awan ti inom na. Ngayon pulos. Sa kunak nga rodan manong. Manipod di ag negosyo dan, kinkaduanan ni Iban, susapo. Hindi may sa nga Domingo manon name si Marong Karde kiti katugangat. Basta, Janice, Papa, Mama, problema ka dati anak yun eh. Papa, yung problema ni Dimas. Di mo us-usawan. Mo usawan. Mamarte ka. Wan. Di mamarte ka. Rinabi nga gawid nga nabartek. Kasi nun no, yung bagmangarot taon lugan na. Pasaray tulod ni Iban. Pasaray, ayan. Bagbagan nyo man kiti, Papa, Mama, please. Barbaring no ta kayo, tadaggan. Ayan na ka di. Adadati likod. Baka madamdama, umay to dito ni Iban, kaya dito dito ang ginom. Dito dito ang bartek. Kaya mayat na, dito pagbartekan na, tapno, nataltalgad ka. Ngayon sampit ka ron, mamanulang. No saan na mapandanunan ni Iban, no kasto nga Sabado ken Domingo, ni Iban ti may dumanon. Kit lunas aging ka na ti Biyernes. Jay, negosyo da, di pwesto da, di pagginuman da. Lalata mo ko danunan. Simuro tak ni Papa manong name it at daw bubrahin ni Mama ay aywanan na ni June. Adamat idin ni Iban manong name it at sang mundan nga arak ken pulutan. Dimas, ay, Papa, da kay gayam ni Mama. Ay aywanan na ni June. Ni Iban, kasusok ti negosyo ni Papa. Mayat tuminom ti arak. Takasabulan met ti alkohol ti bagi. Ngem amin nga glabes. Dakas. Laglagi penyureta. Amok nga manakim kayo. Amok nga muyot ti da.
Dakas kan sa nasiat. Han? Pa, noon yaman ti pulpulong ti asawak ka na kayo. Gagangay ti lalaki. Gagangay, ag-celebrar kami. Iti kasusyok kapot agbunbuenas kami. Hanga pa nagbartig dati pa nagsilebrar. Una nga, kung nati asawa nga kanayon ka kano nga nabartek. No saan akong nga makaawid, nabartek akon. Ang na makaawid akpailaeng, hanakpay nga nabartek. Dati ako matlaglagi pam. Janice, kakana ko manibagbagat kasta. No saan ako nga makaawid, data, talaga nga nabartek akon. Ngayon na makaawid akpailaeng, sa anak pa nga nabartek. Manano kong mga min nga ako. Mr. Ding ito minom. Sagpabinsan lang. No, ada okasyon. Kangkarayan nga ada okasyon kada kami, papa. Ano nga ubing nga basit tapno bagaan nyo. Amok tararamide. Agad sakit ang samit nga bagbagaan ka. Nabayagin ka, danakam ko. Nakam tararamide. Papa, ulitek. No saan ako nga makaawid? Na, talaga nga nabartek akon. Ang no makaawid ak pa lang sa anak pa nga nabartek. Kaslita. Andak mo dito nagtisular ko. Tuore man pa sa anak ko makabangon. Data ti madi barok. Madadael ti salunat mo. Pa. Dita ka bibiyangan. Amok tararamide. No kasta saan ka nga dumngeg pamagbaga. Amok tararamide saan nga raskan pa yung magbaga andak. Manong nemi, kasano pa nga rod nga maisuro mita. Ket pati amana, kasi jeti pa nagsumbat na. Ay, kunamit na ba pakin ni mama, nangig mo matiha. Kasano nga kinasaritak ta asawam, sa aning nga maisuro. Kasano nga rod ang papa? Ano sama? Ken italiktik ni Apo Diyos, Janice, barbaring no, ikatan mitlaeng ni Dimas, dita nga, na-strike na nga bisyo. Insong batmat nga balait ni mama manong nemi. Kalpasan na nagpakadadan. Kaday di nga rabii manong nemi nalaos ti bartek ti asawak, nagwasang-wasang. Malagip ko manong nemi, nakasapulan nga banyusak, tapos nikastagat hangagwasang-wasang. Inananusak manong nemi nga binanyusan, pinulpulbusan, pawanay mo tinaya. Hamad idi nga mamartik. Idi agar-arim kanya kin ori di agasawa kami. Dito laing panakibarakada na kiniiban kan idi tagnegosyo dan. Diyos ko, saan ko makakangkalahin na kastoy, di mapaspasama kita asawa. Indaw dawat ko manong nemi. Di makadakes manong sa balimat payan na bisyo, tinasurot na. Uwain man, parbangon mo tinasumangsangpit manong. Nagkapuan, api nga taka lang. Ha? Kasla, nausawan ka matin. Kailangan dadla mo. Hanggang na Martek, nakainuma kitay, yung nausawan na. Kalpasan na niya't niramid mo. Nauntun ka. Bakit? Diyan matulugan. Kasala ka digdigos mo. Eh di pagyamanam ta ka digdigos ko. Nagdigusan. Apo ko na kami tensutar, tadamagang pano sa dinut nagdigusak. Iti opisina. Adamat banyo sa diyan nga magdigusan. Sa balin sa matin na surutan. Kasla digus iti hotel. Ada na, ti bagbagam? Maangot ko, sabon ti hotel, ti pinagsabon. Ha! Tali bagbagam? Apay among ko ma. Kaya malagip mo, iti saan ta pag-asawa, ag-check-check-in ta. Kastoy nga hotel. Ay kastoy nga sabon. Kastoy nga angot ti sabon. Diba ang angot ko? No kasta nga digos tayo di. Han? Hata ka di babaim? Ha?
Saan langin nga arak ti bisyom? Agbabahay ka pa yan. Sumarding ka. Awan. Awan. Anong awan? Paunay ka matin. Ang balik ko mga arak lang. At na pa yung babae. Baka sugal to pa yan. Arak, sugal, babae. Nadadan nga nagproblema, Akman. Hoy. Oo, ni Matin. Naku nang tinakam ko. May imasan titurog na. Talo nga oras na siguro. Talo nga oras na siguro iti da iti nga babae. Iti hotel, lunong hotel. Nasinuladitan nga babae. Kimaro Matin, manong name, imbes kumang o sulbar. Ti problema kang di magsen. Kimaro. Aging ka, manong name, nga do pa yan ti mangibagbagaha, mangitetex kanyak. Nga makitkita dati asawak, iti kasino. Kasi ti may sarabii manong name. Nagtitit ti cellphone ko, kinitak ti oras, alas 10, awampay ti asawak. Binasak ti message. Janice, adamat dito ti asawam. Kasino. Kadua na ti kasusyo na ti negosyo. Diyos ko, tinawagag ti asawak man. Simbungpat. Hello, ayan mo. Ha? Ayan mo. Awanak iti pagkiinuman. Gabot siyempre, nakainumak na parte ka, agnadalak ko magsaw. Inuntong artayan mo. Ha? Gawit akton. Inuntutayan mo kunak. Di ka mangbuisit akasta. Di ka agpamala sa kasta. Kahit mo sawan. At dahil pagsusugalan, dakil tinapastrek me. Kata, nayunan ko na ni parang iban. Nayunan? Nayunan na niya. Dito kasino. Nagbuenas kami, di jaganan siya mi. Dumakil, times 10 o times 50. Diyos ko, adamat amin kan timading bisyo, timas, arak, babae, sugal, ABS Matin. Tanakan. Sige, bye. Hello. Dimas, gawid kan. Gawid kan, Dimas. Apo na Matin. Kabigatan naman ng name awampay tasawak. Imyanan na. Timawag kita yan da papakin ni mama man ng name tapno ipakambok ka na kuha dati amin. Ni mama man ng name ti mo na kinuntak ko. Dahil listo nga naakitak ti number na. Hey, iha. Nasapa ba nga tibawag ka? Saan nga naghawid ni Dimas idirabi mama? Hanya? Imyanan na. Sa langin nga arak, tiba di nga bisyo ti asawak, at dapahin babae na. Tinaminsan nga nagawid na parbangon kat kadigdigos na. Angot ti sabon, ti hotel, ti sabon ti angot na. Sa idirabi, na nangitext kanyak, kada isunay ti kasino. Tinawagak, badama nga, makisugsugal. Oo naman ni Dimas. Imbes ko mga, masulbat ti problema k mama, ngam saan, kumarkarumat. Datate ko natin nga, namakigam kay ti adwa kwarta. Mangisungsung kang ka ti kwarta. Napindas ka dito negosyo da? Napindas siguro, Mayat siguro. Hindi makadagas. Pagbisyo namat, bagangganan siya da. Tila ang sweldo na kinsens kan katapusan, itid na kanyak. Kini bagbaga kang kuha na nga, rugyan mint agurnong. Hanggang dinakayat. Ipan na ibisyo namat digiti, nayon ti kwarta nga may gaman na.
Ala, patasag mo to nga bagbagan ni taan ni Papangyo. Kinitultulo mo lata bagbagaan. Teko nadan, arigatan ng isuro, tinataingan. Tanong ubing kumapay layang alalisto ko mga maisuro. Nasing patmat nga dati, ti anak mi. Amom deta. Iso nga kinayat mo, kabuta na singpet. Kami dita, nasunutan ng tikasta. Makigaman ti kwarta, mayaw awan mo tinsuna. Di pa lang orot kumamabrok ti negosyo na, tap nahawanin ti isugal na, kada ibabae na, kada pagbartag na. Dimteng manong naimi ti sakbay ti pangal daw. Mga nakainom. Napanapanam. Sunod-sudin pala nga, katamo mo ka nagapok ti kasino. Apay nga taka lang ang sumangpet. Kaya nagsaramat ti kasino ti alas 2, di ba? Request me. Nag-alas 6. Oray na nga ba kayo? Damat basit. Tap na nga wanin ti ato nga sao. Dato ni, barato. Tsak maawat deta. Dapat di mo kayat. Nagkapoy ti sugal. Kinibilang mo latan nga nagkapoy di ka nan siya kapa nakabingay ko. Awata mo. Ibawayek, makitam. Mutoy. Kayat mo matlagayam. Talaga ka di nga di mo kayat nagbalbaliw. Ano ka matigas ka nga baliwak? Si Mang Patak man kasangan na parte. Di ba? Ikatam mo ti panagbartek mo. Ikatam ti sugal. Ikatam ti babae. Pangusarak ko ti kwarta. Gapo iti kwarta? Agbartek ka? Agbabae ka? Agsugal ka? Kasta? Isugal nga magisugal ka tada kwartam. Anong sugal ka awang kwartam. Iso nga tada kwartam. Iso nga agsugal ka gabot tada kwartam. Talaga nga nagrigat ko nga may isuro manong name iti asawak. Agkon konsumisyonak, madepresa. Ngimsan kong itulok mano. Abusta kas talaga rudan ti asawak pagkatapos, kuno kalpasan na. Baybayak peti bagi, madepresa, at problema ako unay. Hindi may isang arabii manong name awampay ti asawak. Napartek na tamanan. Diyos ko. Hindi tanda umay. Nagtugtug. Janice! Labang ko yung lukat tiri daw. Mang Delphine, siga kayam. Nilakay mo. Apay ni Dimas. Dahil igit ti kalsada. Apay igit. Hanga makabangon. Siguro, ijeti nang hindi sa aganda, di naglukanan na. Kaya tapihan ang taros dito eh. Diyan mo Imbaga adati igid, tanuawang ko matikid at baka palidlitan da. Diyos ko. Nagdardarasa ko manong naming anapan. Kadua anak man ngarot, Delphine, Mang Delphine. Kaduak ni Mang Delphine man. Nikit talaga ka. Naganda, itigid ti kalsada. Imbaga, silaw. Ti poste, ti asidag na makitkita. Tanusaan ko mga makita, baka sapgudan daw, ano pandiglitan da. Ay, Dimas. Hoy, Dimas. Dimas. Agree ka, bumahangon ka, tumagdar ka. Dimas. Panagkunak sa mong mariing manang. Diyak man karot mapagkat. Nabait lahat ka. Tumawag ka dagdag agrunrunda nga tanon. Iso dapat tinakakita ka. Tinawagan na idaman. Please man lang, kakadwa. Pagtitinulungan taman nga bagkatin na ito na Bartek. Kaya po Limang Dimas na ito, di ba? Uwag ni asawak. Manang Janice. Sabi kasi matanda ito asawang. Dati ka nasing bata.
Apay aulugan na. At nga, matino tulugan na eh. Sagbay nga nagbaling nga mamartek. Nailako na chikot siya na. Kaya kahit natin gawin nga naka-commute. Wala nga nag-commute ang sandamat ngayon taro in diretso, di balayo. Diyan man naman nakasano nga napasama dito. Wala, kakata, bagkatan tayo. Alala, bagkatan tayo, tayo tulad tayo suna. Idur-tudur tayo na ito eh. Kabigatan naman nun, Nemi. Malagip mo tinapasama ka nga. Napasama ka niya. Apay tulok mo kasdya nga pa nakabartek mo. Apay din nag-intulod ni Iban. Han? Loko na siya. Baka pati ni Iban kat saan nabartek una yan. Baka intulod na ka lang nga, nang alatilugan, nang intulod ka nga. Yung mabay ka saan nakin-diretso. Baka madasa mo amon, baka nga address mo. So nga, imbati na kalatan, tigit kalsada. Baka saan ka pa yung nag-pleten. Nagida ka tiigit ti kalsada. Nga asid nagitiyat. Nagiti outpost. Nagiti tanod. Yung bagat na sadya, nagibat siyan kang ka. Diyan nagluganam. Tanakita na kadig tanod. Kalbasan ni Delpin, di may nangipakamo ka niya. Mangibabahin ka, Timas. Numunang makit, professional ka mat ganod, college graduate ka, businessman ka. Kaya po. Ano aramidam to pay? Angkot nung aramidan. Ti aginom? Ti uminom, matayo ko na, tiyak uminom. Ti arak? Nagimas na ginom ti arak ken agpulutan si kamat. Ikatay mo ti kinamambartek mo. Baka santo lang nga kasta ti mapasamak ken ka. Kasadun no, sa mo mapupuotan ka dadamang dungpar, adamang lidlid, mang palidlid ken ka. Kasadun no, at agkurso na da kang papatayin na ka. Isa po. Lumabalo ako na kat. Jakto kaya tiba ki asawa, itikas ken ka, nga mamartek. Ngayon saan ka ngamin nga mamartek, hindi. Ngayon mapay ngamin nga nagbaling ka, mamartek. Kintawag ko nga impulong manong Nemi kadapa kini mama tikas diyan nga napasamak. Wan, nagita na delikado nga rada. Kaya po ya. Alalala. Agdakam to deta. No, agdakas sa mapasamak kang kuwana. Napapanan na ka mga dinto agnakam, no? Dan tumatakas sa mapasamak kang kuwana. Ngayon papa, urayan ta kanipay lang ang dadakas sa mapasamak kang kuwana. Kaya sungar ti pagnakman di kita loko-loko, di ba? Ano ka kasta? Nagnakam mo yun kapot tikas jay, nginaramid na, kan napasamak kang kuwana. Kaanon to, kan anyat mapasamak kang kuwana, tapnog nakam. No. Kaya mo. Saan tayo kumamat ng idaw-dawat? Yung ti idaw-dawat tayo kumakit, ti panagbalbaliw na. Na minsan lang nga napasamak ti kasjay manong nga nabartek ngayon nagiddalat na ikit ti kalsada. Ngayon tinasumutan na manong. Intultuloy na't sugal, kanintultuloy na't ipanagbabayan. Kinasaritak ni Iban. Iban pangasim, ibagam tipod no. Amok, nagtulagan nyo siguro, kini Dimas, na saan kang gipulpulong kanya. So nga tinawagan ka, agpagpakasyakan ka. Abay misis, nakasapula may anak, kahit mo tawagan. Ang abaling, agsugal kayo. Ang abaling, agbartek kayo. Huwag na lang aliputan ti asawak, gabot na masagtanak. At na babae na, di ngamin. Hanggang ako na nga babae na yan. Ano nga ron?
Pangipiksaan na lang at ti aram na. Apay kadadakmat. Ano hindi kahit mo sahon? No ada ka relasyon na, o no ada hotel na, han nga babae, kahit mo sahon, mabaybayadan? Papapanan nyo. Tapno di ka sakit. Ada maala yung ang babae. Iti bar. Baka makaalan tupit kat sakit ti asawa. Yang mo no agkundom. Kung nakmat king kuha na nga, masapol ng agkundom, no, saan nga makaalat sakit. Oo naman ten nagbalinhan ti asawak. Awan anay mo iban. Oy, misis, di mo ko na yung tikasta. Gabuta, saan nga siya timang idurog-durong iti asawam. Mambaling kumanta ko na nga adada nga isunat ng isungsung kanyak. Hang nga siya tinang isungsung king kuha na. Tibagbagay na, adda bugod na nga desisyon. Mabaling ka di, nga mamuan tinagan, di babae na. Kaya nasa din no, di ba kasaraka king kuha na. Imbaga na manong nemi. Nagrubuhatak manong nemi, iti may sangamalan. Napanak iti day tang resto bar. Nagtugawak manong nemi, ti suli, ket imay ti may sa babae. Waitress? Yes, ma'am. Order, please. Kape. Nag-serve ka ti kape? When? May sa kape. Ken, noon natin imas nga mabaling ng kape. Noon ta. Sige, ma'am. Iti ta ma-serve nan manong nemi. Mabaling nga mamon tinagan mo? Siyak, ma'am? Ivory. No itirabi kaskas ding waitress ka. Ano ti kahit mo saon, ma'am? Di ba, bar? Ada na kiti GRO dito, ada na kita makunang ang GRO. Ada man na kitikas kada kami nga waitress lang. Ngayon pa iroruar kayo. Depende, di kurso nadam Di ka dadamang iroruar kang kakurso nadam. Ni Dimas, ang gadi? Ha? Iroruar na kakanuka ni Dimas. Di kami? Amang mo yun, Dimas. Asawak. Atay huwam ti asawak. Pagkatawa ka. Hanga sa tibang ibagaam, ma'am. Di asawa yung tibang ibagaam. Trabaho lang ito. Kahit mong asawin, iruruar na ka ti asawak nga baybayadan na ka. Negosyo. Kahit nga asawin, nga saan mo ayatan ti asawak. Diya kaya ti at asawa na. Ngayon pa iruruar ka. Masapol ko ti kwarta. Naglay nga mang titil ni lakay mo iti kwarta. Talapit na sat negosyo na. Nangaroon na kasi nga manghabag na iti kasino. Nakadado ito na ka kanya. Ma'am, saan nga siya ti pangibagaam? Nga daywan nak. Tasang kumat nga pilpil ti bagikang kuwana. Ti asawam ti wagbagan, ma'am. Tapos ni kasta, saan nga umay ditoy, kaya nawam mo ti iiruar na, nga baybayadan na. Panong nimi damat kit dirason da nga babae. Kaya't nangasawan, saan nga seryoso, ni Dimas kang kuana. Teko natin nga, pansandaling kaligayahan. Ngam na pinpintasak mo't nga mitiredya nga babae Insulto kanyak man. Dahil siya pala nga babae nga dakmet, agawid, kat itad kumit kang kuhantas kasapulan na.
Nabayagan manong naming nga saan kami nga nagkanahay iti asawa. Kaputa sa bali matin ti pagipekpeksaan na, ti urge na, sa bali matin nga babae, ti pagkurkurso na dahil. Hapaunayin manong nami ti maiyaw. Ada, ti apekto manong nami ti baka igami ti adu kwarta. Arak, sugal, babae. Intun ka nung agbalbaliw ti asawa. Intun ka ano. Si Mangbet manong nami nga saan unay nga nabartek ti asawa. Tamampay. Ano nga tamampay? Nga kontrolado tino mo. Sinabag tagawid tapno makasalita ka. Nga na ako matpagsalitaan ta. Apag na pa mo sinalangad day dyan nga Ivory. Karbagang klaeng. Karbagang klaeng ti mangilaban ti kalintaga kakas legal nga asawam. Ngimawon ti magdanagam. Tamok kasaan ka nga seryoso keng kuana. Laglag kalaunay ni sukat nak itikas keng kuana. Ngim, di mula aramidanan. Nga makasapul ka iti. Pag serious wam. Nga tasaan nga pababayad. Sa mulangin nga aramidan deta timas. Tano aramidem ti agayat iti sabali ad damasaktan. Kay kayat kung ti awan asawak. Ngam ti ad asawak nga mangpaspasakit, mangitlip-lipot kanyak. Kawan ti pagdanagan. Tadyak to aramidem di makirelasyon iti seryoso ka na gini babae. Pagpalabas sa kanad oras, abi nga isuda pa ilang ka na daakmat. Napila kumamat doon na pimpintas na dyan nga babae ng mitisyak. Imagine, abos na babayaran, ha? Mabaybayadan. Kasi pa itilangan na. Ay, di mas. Gapag kata siguro, ata, no nabartek kan, di mo na mo kitahan, no, napintas mo no saan. So nga, nayaw-awan kan, di mas. Kahit no saan mong isardeng, tikas ito nga raramidem, agbabawi ka to. Manong nemi kaskas di aramid na lata. No awan ti asawak itirabi adda magsugsugal. No awan man ti pagsusugalan manong nemi adda isuna. Nga dinan mayawid ti bagina, gabutan na bartek unay. Aging ka nga dinteng manong nemi, tijak pulos ninamna mga mapasamak. Dagiti tanod manong nemi, nagtartaray da ngay may dito palay. Manang Janice. Ha, tanod apay, nilakay mo. Apay nilakay ko, intaray dito ospital. Hana? Tanan ano? Nadungpar? Kinabil da? Binagkong da? Pinaltugan da? Yan. Ngaman niya. Ano napasama kang guana? Apa yung tarayot hospital? Nagrarangasan digiti talo nga aso. Ha? Hanya? Sigon iti nakasaksi. Dimsa gisuna. Tinagluganan na. Di damat intaros dito eh. Nabartek. At akastaon ito pa nagbasing-basing na kano. Aging ka, nga ada, nang duklos kang kuha ng aso. Kat, yung bas ngagtaray, sinango na di aso, kinugtaran na kano di aso. Kat siyempre, no ti aso ti masaktan na kitadada nga nauyong. Kat, ano na pasamak? Hindi pa nang kugtar na natulid. Iti pa nakatulid nan, dati kanon. Kinagat-kagat kanon di aso, kan adda pa'y duwa na timulong, timakadakas, iti rupa na tinagmanswanda. Hala! Diyos ko! Diyos ko!
Nagrarangasan ti talo nga aso ti rupa ti asawat. Kaya na, yaman mo no, baka naangot da di arak, uno naangot da di angot di pulutan, so nga kasyay. Diyos ko, ano ito nga nagbanagan ng ti asawa, Diyos ko. Intawag ko nga dakos kada papake ni Mama Manong. Alakit ka na, tawad doon bigatin ngo may kam di ospital. Dito nga rin, anak ko, papa. Sus, apo, awan, mabali mong pangibat yan dita. Itugot mo na. Yung kapilitan nga may manong nemi ti katugang kalalaki. Babayin tilugan na manong nemi di nagasnak. Kahit kadwa nagahip ti katugang kababae, manong, agbati kam dito yan, tasya kung di makamo kinidyon, tada kay latang nga duwa ti mapanti ospital. Iti hospital manon nemi, nakabenda ti rupa ti asawa. Kinasaritak ti doktor, kumusta ti asawa? Nakaro ka di? Nakaro, misis. Panagkunak at talagang nauyong di kiti aso. Hanggat ni makadarabis na, doktor. Kabilita na kasta. So, ang pakatabiso nanti, anti-rabies. Baka mo sa nga kwerong na gijay, di ba ito tilang anti-rabies na gijay kwerong, misis. Nagpungtut ti aso, nga kumagat, ada irwar ng rabies. Nakapungpungtot siguro na giti aso, takas diya tinamayan da ti asawam. Narupa pa'y tinagtirada. Dalang dua nga kagat na agsumbangir nga saka na. Matsabalin, no, malaksid ka rin tirupa na. No, tirupa na, kat nauyong talong nauyong aso, kit, apay nakabenda. Nagkasayan ti pingping na, nagsumbangir. Siguro, ati pagarup siguro yung aso akit, makan isuna. Kaya yung asawin, doktor. Madlaw tula unahin nga, dispurman ti rupa na. Mabalbaliw laing nga, mapurma ti rupa na no. Ada may isubling may mula nga, kudil ka nasag. Diyos ko. Imbaga, tasaan nga di agong na, tamangan no, di agong na kumati, kininit takit. Awan na po kawan kumanti agong. Di mata na nga ro, doktor. Imbaga, tasaan da nga kinakat, di dua bukel ti mata na. Paman dito, agsumbang na pingping ti nagkidisanda. Agparparang dito lang. My God. Nangigamis mo, manong name ni Papa, timba ka ti doktor. Nagkaharumaten. Apo na imaten. Yung baga, takas talayan kasanon no. Binagkubagkong daon no, pinaltugan na. Ang kasla, no siya kumahan ti pasyente na, kasla kay ko pa yun, nga pinatay dak, hindi lumaad ti rupa. Kaya mabaling ko nakasarita ni Dimas Manong. Dimas. Janice. Ano ti Mariknam? Apay nga. Tilan, bukel ti matak, ti saan nga nabentaan. Naglaman ti agong ko, kuna. Wala. Ti agong mo ti pagangangsam. Kaya natangiwat mo. Ano ta masamak kanyak?
Di mo ka di pulos matandaanan? Ha? Mr. Mamartek? Gabuda ito iti kinamartek mo. Awang ka di pulos na malagip mo? Dito hindi ko kunak kengka. Agbabawi kan to. Ngem. Hamuntun mo ibabawi pa. Ti bunga. Iti kinamamartek mo. Tano saan ka ko mga nabartek? Nakaawid ka ko mga limpyo. Hang ko mga indisag ka dalataking indisag da ka at kaya't da kang pag-indisagan ng kengka. Nasaan da kang internet so dito balay. Ije balay ko nakuma. Indisag da kalatan iti nagsapalan na sumrek iti ayan tayo. Nagnaka. Basing-basing ka. Sigun ti nakasaksi. Aging ka nga dinarup na katimay sa nga aso. Imbes kumang atrasan. Kinugtaram, natulid ka. Talo nga aso tinang rangas-rangas kang ka. Imbag tadra kakita kita binugaw da digiti aso. Tano saan da nga binugaw? Awang kumantimbati da iti rupam. Rupam, tinagkinitanda. Kahit mo sawen, awan tunti. Imagine, aso, kininikinit da tarupam. Siyempre, nakakisay da. Dating pag-arub da siguro, kit talaga nga makanda ka. Kahit mo sawen, wen. Noon yaman ti adati panunot mo, Dimas. Awantun ti na pintas alangam. Awantun ti guwapom. Nalakad kan. Saan? Saan? Saan nga po no, teta? Saan nga po no? Ore no saan nga pudno nga saan nga pudno ng imbaga naman ng name. Imawanin ti maraming na. Nagdakal man ng name pasama. Nagdakal ti gastos mi. Kadidi man ng name ti may katan. Ti benda ti rupan. Kadidi agsarmingan mano. No! Siya ka din na ita? Siya ka din? May kasto ti ropak. Abi kasto di ka nagsumbahin nga pingping ko. Abay nga. Kaslaklat may samatin nga rorog. Doktor, isubliyo ti dati nga lang. Saan nga da kami ti kasapulan? O maisubli ti dati nga lang. Mabalitin tayo na kawin. Rumor kan ti ospital. Agawit tayo sa dibalay. Hindi agawit kami manong. Kada doon nagiti umaribungbong. Hoy, ano ba tayo? Imagayo! Ang kayat ti asawak nga isarang tirupan na. Lenglendan na. Kita bayag ka magawit ti ospital, ha, Dimas? Kumusta ka? Magtakwa. Hanggang na tayo. Pag ata nakita na ka, ninanawa may digiti aso, ano sana kita paw? Taga-striken ti asawak manong nimi. Niyapag nga sila nakam nga mo, kit dakam tinang tulong keng kuha na. Pasensya kayong ti asawak. Mabait nga mangisarang tirupa na kada kayo. Taapay misis. Nalaad ang tirupa na. Kasta. Pero minanso kami hindi kita talong aso eh. Di naman kahit rumor ti asawak man. Ano ti plano? Hanggang mapan kini Iban, dapat ni tuloy at negosyo. Mabaling mo mat nga ka.
ag face mask. Tapno may langit da, tapingping mo. Malingdan deta, babayin pa nag-face mask mo. Ngunit uso pala ng face mask ita. Naman payawanan ti COVID. Gan, di kayo man aginom kayo manin. Isa kayo mapanagsugal. Gan, tangkamanan kayo ni Ivory. Ano, di kagtrabahon? Di, kakaiso ng ornong ko. Nga po ka nagiti sweldo. Isot na ibayad pa na ka-hospital mo. Awang kwarta tayo. Noyat mo ka ron. O sige, sikat makamuagbantay kayo ni John. Tapos yakti mo ba nagsamol trabaho na? Pasensya ka. Ana, ngatangat arak. Agunay ka lang, ngatangat arak. Dutayak pala balay. Kasano nga rin dyan negosyo yung kiniban? Tawag ang mangkidita kasalita. Tinawagak manong name yung speaker ko. Pare. O pare, kumusta? Pasensya ka na. Saan ka umay pinaspasya rin di hospital? Busy ka eh. Amumatay di negosyo ta. Di awan pa nakabagig. Iti aldaw nga saan ko nga isasarek. Kawana. Wana nga, adamot po unak. Well, awan pagdanakan. Taradya kanan siya. Aguta na maglain. Nga mawan sweldo. Iti aldaw nga kawan mo. Masapul ko ti kwarta. Atod na gastos ko eh. Di, oh my God, tatap no. May didking ka. Di pa nakabagim. Madinda ti langak. Hindi kahit mo sawin. Kasla rurug ti rupak. Kahit mo sawin talagang naksayan tarupam. Gabuti pa ng kinit kang ka, talong aso. Uwan pare. Di awang gwapo mo. Awan mayat kang nga diyaro. Di nagkatawa na kasta. Lagit pasensya ka na makakatawa. Si kantuban ngamin pare, ipilit mo ti agawid. No dadumakit talagang makulit ka. No nabartag kan, umyang ka mo dito opisina no kwa. Diba? Kasi ramidak. Umyantan ko na no kwa. Tama din no, rumwarta pa lang nabartag tan. Nga magpilit ka. Dahil at maalala mo. Napi kumamad ada saya at dajaya pagluganam, tapno maitulod na ka, idur-tur na ka. Yung iba atin nakamadlatad ito nagsapalan eh. Hindi ka magmagnakanton na sumurat. Kung ano tawag mong kuman ni misis mo, umay naksabatin dito, kung naman di mayat kuma. Tiyakon kayo pare. Tiag negosyo. Tiag bartek. Alam makatuyin. Sige, umayak. Ngayon mag-face masak. Baring no, makaurnungak tagpa plastic surgery acto. Nanginalakid di ata, do siguro naksay, kaslarurug tirupak ko naman. Di talagang nga, yung bagat sandang endraman ta agong mo, muna tamatam. Nagpagada ti asawak. Kinitak man ang name naka-face mask. Naka-sunglasses. Kaslasamot nga si ka ni Dimas. Sinuak nga ron. Naman, ato di kita saan lakit nga makalasing kang ka. Ana, ito nagawid ka, nabartek kando ka di manin? Inakon, uy, sungbatam sa lutsud ko. Kahit mo pa tagbartek? Ha? Hangkat ka dilata apulos agnakem?
Ngimsing mangpet ti asawak manong nemi nga awan ti maangot ko nga agat-arat. Good. Ngat na pasamak. Nagtrabawak. Kani, dati pa nagkabingay ko. Iti aldaw nga saan nga si Marek. Thank you. Tapno, may inino masukatan ti gastos mo. Kapag ti aramid mo. Sardingan ako. Yan tangay. Yung karik. Sa anak to nagbartek. Ngim uminumak lang. Yalak mangarod. Tapasapul ko mete. Okay. Manot gatangek. Isa lang. Good work lang. Good. Kami na pimpinas ko man isardingan mo yung pinsan. No. May iliwak man. Mas lamad bagbagig mo sana kung minom. Alan, taday-talangin ti bisyo. Saan ako nagsugsugal? Saan ako nga rumambay sa balik ng babae? Sorry, sweetheart. Nakalipatak. Kabali, sulnitak di kita adugan nagkurang keng ka. Kada kayo kinityon. Kahit ko tagurnong, para ti pan naka-plastic surgery ti rupak. Barbaring agsublin tumatlaing ti langak. Kahit nagsublin to, di agsublin tumatla ti bisyo ng agbabae, agsugal. Saanan, sweetheart? Promise. Dadamat ka diti pagpintasan na manong nemi taing karina ket tinungpal na. Kadidi, adan or no adan gastusan na para ti pa-plastic surgery na manong nemi nagpa-plastic surgery. Adadang ang gimuwapo ti loko. Hoy, gimuwapo ka. Nalayang na dyan ng plastic surgery. Nagwapo ako man lang. Ngam si kamad lang din Dimas. Ngam maususawan itan. Hagaman nagta nagbalbaliw ka lakay. Kat ni, good news. Ano ta sa bali pa nga good news? Talo nga bulan nga. Check na dat nga. Adan adin June. Wow! Nagpinta sa bunga ti pa nagbalbaliw. Sabi ko ma, tasang kanton nga mayawawan pa idi madigang bisyo. Dimas, sapay ko ma. Sapay ko ma, kunak manong nemi kat talaga nga natumpal. Talo manong nemi, nagiti anak mi, kani Dimas, kat nang tultuloy da, kani Ivan, ti business da, kat agtultuloy met iti panagururnong mi, para tinaran niya masakbayan, nagiti talungan na. Dito nga ron ti pagkasarita, manong nemi, kat agyaman naklaunay, ti anos mo nga nangurnus, kalpasan nga nag-insen kang ka, di tatalyena. Thank you. Itilaing mo nga nang ibasa kat sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak nga naggabuya, ken nagdingig. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Janice. Thank you, din ka Janice. Thank you. Kadigiti nagbuya, ken nagdingig.